Nagsimula ang pelikula sa isang apokaliptik na mundo, habang hinahalungkat ni Paul ang isang tumpok ng basura, naghahanap ng magagamit niya. Tumutunog ang mga sirena ng alarm sa background habang tumatakas ang lalaki sa isang eskinita. May nakikitang mga patrol ng militar at maririnig ang mga putok ng baril. Habang nasa kanayunan, malungkot na pinagmamasdan ni Paul ang nababalot ng usok na lungsod bago nagtungo sa isang shelter kung saan tinatago niya ang dalawang bagong silang na sanggol. Lumipas ang labing limang taon. Nakatira si Paul sa isang rural na lugar kasama ang kanyang mga anak na lalaki at isang aso na nakahiwalay mula sa labas ng mundo ng isang malalim na butas sa lupa. Halos hindi makabalik si Thomas mula sa isang kalapit na bukid bago sumapit ang gabi isang araw na ikinatakot ng kanyang ama. Sa bahay, ang tatlo ay karaniwang isinasara ang mga bintana gamit ang mga shutter mula sa loob, nilock ang mga ito ng mga bolts para sa kaligtasan bago naghapunan. Sa hapagkainan, ipinalam ni Paul sa kanyang anak na kung siya ay mahuhuli muli, siya ay pagbabawalan na umalis sa ari-arian. Tinukso ni Joseph ang kanyang kapatid na may mga tanong tungkol sa kanyang interes sa mga kapitbahay na nagdulot ng maliit na pagtatalo. Pinakalma sila ng kanilang ama ng may disiplina. Ang natitirang oras sa gabi ay ginugol nila sa paglalaro ng chess. Bumaba si Paul at Thomas pagkatapos magsimulang kumamot sa sahigang aso. May biglang sumubok na pumasok sa nakasarang pinto na nagudyok sa kanila na harangin ito. Nang huminto ang kaguluhan, tumingin ang lalaki sa isang peephole at walang nakitang tao. Si Joseph, na nananatili sa itaas, ay nagsabi na ang hindi inaasahang bisita ay nagtangkang sirain ng tatlong beses ang pinto. Napansin nila ang malalaking marka ng kuko sa pinto sa umaga. Habang hinihila nila ang sirang tabla upang palitan ito, nakita ni Paul ang sandamakmak na malalaking surot. Sa araw, ginagawa ng pamilya ang kanilang mga gawain. Nasasabik si Joseph na simulan ang kanyang libangan sa shed, ngunit sinabihan siya ng kanyang ama na magsibak ng kahoy. Kalaunan ay binisita ni Paul ang kanyang anak na gumagawa ng kanyang sasakyan. Pinag-usapan nila ang insidente na sinasabi nila ang dulot ng polusyon sa kapaligiran. Dumating ang ilang halimaw upang linisin ang planeta ng sangkatauhan. Naniniwala ang ama na sapat na ang mga taong nakaligtas upang muling magsama-sama at hindi magtatagal sila ay makakalaya mula sa bukid na ito nang si Paul batay sa karanasan ay tumulong sa pagpapaandar ng makina nagsimula sila sa isang paglalakbay na sinamahan ni Thomas pagkatapos ay ninanais ni Thomas na magtungo sa bukid ni Rose ngunit inutusan siya ng kanyang ama na ilagay muna ang mga gamit sa kotse at ang pagbisita ay maaaring ipagpaliban hanggang bukas inakusahan ni Thomas si Joseph na lagi siyang nakabantay sa kanya habang nasa daan Nagtalo ang magkapatid bago pumayag na maghiwalay at magkita sa paglubog ng araw. Tumungo si Thomas sa bukid kung saan nakatakda siyang tapusin ang pag-aayos ng isang mesa. Si Charlotte, ang anak ng magsasaka, ang tunay na dahilan ng kanyang pagbisita. Dinala siya ng dalaga sa isang puno kung saan siya naglalaro noong bata pa, lumampas sa perimeter na pinapayagan ng kanyang mga magulang gamit ang isang attachment ng lubid. Isinasaalang-alang nila ang mga posibleng apocalyptic na sitwasyon tulad ng nakamamatay na fog o pagsiklab ng isang hindi kilalang virus na kumakalat sa pamamagitan ng kagat ng insekto. Nang malapit ng lumubog ang araw ay nagpaalam sila na may kasamang yakap. Samantala, si Joseph ay nasa tabing ilog na naghahanap sa isang grounded na inabando ng barko. Pagbaba sa kailaliman, natuklasan niya ang isang pugad ng napakalaking surot na katulad ng mga pugad sa pinto sa bahay. Dahil sa dami ng mga nilalang ay napilitan ng bata na tumakas. Sa tabing ilog, pinipilit ni Joseph na paandari ng sasakyan, na ikinababahala ng bata na nagudyok sa kanya na bilangin ang minuto hanggang sa paglubog ng araw sa kanyang mga daliri. Si Joseph ay nagmaneho pabalik, hindi alam na si Thomas, na nagtangkang tumalon sa ibabaw ng bitak, ay nadulas at nauntog ang kanyang ulo sa isang bato na nagresulta sa pagkahulog. Umuwi si Joseph na wala ang kapatid. Iniutos ni Paul na isara ang bahay ng mag-isa at nagimpake ng isang backpack na puno ng mga pagkain at lumabas upang hanapin ang kanyang nawawalang anak na nangangakong babalik sa umaga. Ang lalaki, na armado ng kutsilyo, ay pumunta sa gubat kasama ang kanyang minamahal na aso. Sa kabilang banda, nagkamalay si Thomas sa ilalim ng bangin. Sinusubukan niyang maghanap ng isang labasan sa pamamagitan ng pag-iilaw sa daanan gamit ang isang thermoelectric lighter ngunit hindi siya nagtagumpay. Nang marinig ang kaluskos ng mga nagising na nilalang, naglabas si Thomas ng isang kutsilyo, ngunit hindi siya nito maprotektahan mula sa pagsalakay ng isang halimaw na nagtulak ng kuko sa isang butas sa lupa. Saktong dumating ang tulong ng ang kanyang ama, nang marinig ang ingay, ay nagsimulang patayin ang halimaw bago bumaba sa kanyang nasugatan na anak na may dalang torch. Nagpa siya ang lalaki na manatili sa kuweba hanggang umaga, hinarangan ang daanan ng mga bato upang maiwasan ang mga surot na dumaan. Sa bahay, si Joseph ay nakatulog sa isang upuan, hindi na mamalayan na ang butas sa bintana ay nakabukas mula sa labas. Ang mahabang daliri ng halimaw ay nakapasok sa butas, na sinusubukang lumapit sa bata gamit ang mahabang kuko nito. Ang mga matutulis na kuko ay humahaba sa hindi kapanipaniwalang haba. Nagawa nitong buksan ang shutter mula sa labas at pumasok sa bahay sa pamamagitan ng bintana, ngunit ito pala ay isang matalinong bitag na ginawa ng matalinong batang lalaki. Nakulong niya ang halimaw na bisita sa isang hawla na nakabitin sa kisame. Sa kuweba, hinimok ni Paul ang kanyang anak na kunin ang isa sa mga bato mula sa mga debris upang tingnan kung may mga natinamaan ng guho, ngunit siya ay sinalakay at bumagsak ang torch. Sa puntong iyon, ang lupa sa ilalim niya ay nagsimulang mabutas na parang may naguhukay sa ilalim ng lupa. Nagsindi ng flare ang lalaki at nagpasok ng gas canister sa butas. Inutusan ni Paul si Thomas na lumapit sa dingding at hinampas ang takip ng canister na nagresulta sa isang pagsabog. Nakatingin sa labas ng bintana sa umaga at hindi nakikita ang kanyang ama at kapatid, si Joseph ay nagmaneho upang hanapin sila. Naghukay si Thomas kasunod ng pagguho ng lupa at iniligtas ang kanyang nasugatan na ama habang ang tapat na aso na natagpuan ng kapatid ay itinuro sa kanila kung saan pupunta. Isinakay ni Joseph at ng kanyang kapatid ang sugatang ama sa sasakyan at umuwi, kung saan dinala nila siya sa kanyang silid. Si Thomas, na naguguluhan at pinahihirapan ng pagsisisi, ay natuklasan na ang kanyang kapatid ay nahuli ang isa sa mga halimaw sa gabi. Upang maiwasang magdulot ng hindi kinakailangang pinsala ang bihag, tinakpan ni Joseph ng tela ang kahon at hindi ito pinapayagang alisin. Ito ay magiging kapakipakinabang para sa pag-aaral. Habang ginagamot ang mga sugat ng ama, pinayuhan ni Thomas na patayin nila ang bilanggo upang maalis ang isang potensyal na banta. Nilapitan ng magkapatid ang kulungan na may dalang kutsilyo, ngunit dahil sa isa pang pagtatalo, aksidente nilang napalabas ang hayop. Natatakot itong nagtatago sa ilalim ng kama, malayo sa liwanag. Nang lumitaw ang halimaw, inatake ito ng aso na sumugod sa silid na nagresulta sa isang counter-attack. Gumamit si Joseph ng mop para durugin ang mahinang hayop sa sahig habang pinutol ni Thomas ang ulo nito gamit ang palakol. Ang praktikal na si Thomas ay nagtataka kung ang nilalang ay nakakain. Gustong suriin ni Joseph ang nilalang para mas maunawaan ang istruktura ng nilalang, ngunit pinigilan ng kapatid ang kanyang planong pag -e eksperimento Pinayuhan niya na ipadala ang kanilang ama sa lugar ng bukid ni Rose, kung saan may mga matatanda at gamot nag si Joseph na sinasabing hindi sila tutulungan ng mga estranghero, ngunit iginiit ni Thomas. Kinarga ang kanilang ama sa upuan ng trap. ang magkapatid na lalaki ay nagmaneho patungo sa bukid ni Rose. Agad silang tinalikuran ng mga magulang ni Charlotte. Wala silang sapat na mapagkukunan upang tulungan ng mga estranghero. Pinahintulutan ni Mrs. Rose si Thomas na manatili sa kanila, ngunit si Joseph at ang kanyang ama ay kailangang bumalik sa kanika nilang tahanan. Nadismaya, naglakad si Joseph papunta sa kanyang sasakyan. Nang habulin siya ni Thomas, inakusahan niya siya ng kapabayaan na nagpahamak sa kanilang ama. Nauwi sa awayan ang hindi pagkakaunawaan. Halos sakalin ni Thomas ang kanyang kapatid, ngunit kalaunan ay natauhan. Si Joseph ay umubo at umalis, ngunit si Thomas ay nanatili sa bukid ng kanyang kasintahan kung saan siya binigyan ng pagkain. Gayunpaman, napipilitan lang ang bata na lunukin ang pagkain. Pagkatapos nito, Pumunta sila sa isang silid na inilaan sa kanya, ngunit ang hindi inaasahang pagbisita ng ama ng dalaga ay sumira sa pag-iibigan nila. Sa kanyang paglalakad pa uwi, ni Joseph ang mga tupa sa pastulan na kumikilos ng may kahinahinala na parang may nakita silang nakakatakot. Higit pa rito, malapit sa bahay, may isang butas sa lupa na patungo sa pasukan ng basement. Matapos dalhin ang nasugatan na ama sa loob, ang binata ay naglakad sa paligid ng bahay, sinisipa ang sahig upang maghanap ng mga puwang sa ilalim. Pagdating ng oras upang isara ang mga bintana at pinto, hindi inaasahang nadulas si Joseph sa isang hukay na hinukay ng mga nilalang sa gitna ng kusina. Natuklasan ni Charlotte si Thomas na hinahalongkat ang mga drawer. Siya ay naghahanap ng gamot para sa kanyang ama at ayaw niyang manatili bilang isang bisita at iwanan ng kanyang pamilya. Sa kabila ng katutuhan ng ilang oras na lang bago magtakip silim, hinikayat niya ang kanyang kasintahan na ibahagi ang mga gamot, at napilitan siyang gawin, hindi alam na nakikinig ang isa sa mga tauhan. Pagkatapos makuha ang mga gamot, tumakas si Thomas pa uwi, ngunit tinambangan siya ng watchman sa daan gamit ang shotgun. Ginapos ng mga manggagawa ng bukid si Thomas at inakusahan siya ng pagnanakaw. Ang lalaking nakahuli sa kanya ay nagbanta gamit ang isang shotgun, nagbabantang babarili ng kanyang binti, ngunit pagkatapos ay lumubog sa isang bagong hukay. Isang halimaw ang tumalon mula sa butas at sinundan siya. Gustong imbestigahan ng ama ni Charlotte ang kaguluhan, ngunit napalibutan na ng mga nilalang ang bahay. Nagulat sa biglaang pagsalakay, ang lalaki ay nakalaglag ng kandila na nagdulot ng sunog. Ang ina ay tumakas upang sabihan ng kanyang anak na babae, ngunit hinabol siya ng isang halimaw, ibinagsak siya sa sahig, at binugahan ng isang biological infection, posibleng para sa pagpaparami. Si Charlotte, natakot na takot, ay lumabas ng silid at pumasok sa koridor kung saan napansin niya ang isang madugong bakas sa sahig. Ito ay humantong sa isang halimaw na nakalok sa isang hindi pangkaraniwang posisyon, marahil ay buhay ngunit tila natanggal ang kanyang lamang loob. Sa barn, hiniling ni Thomas sa mga manggagawa na palayain siya, ngunit isa-isa silang kinalagkad ng mga sumasalakay na nilalang. Iniwan ng mga lalaki ang bihag at tumakas sa labas para lamang matugunan ng bagong alon ng mga halimaw. Nagawa ng binata na sirain ng isang kahoy na pumipigil sa kanya, ngunit isang halimaw ang nakahandang lamunin siya sa kanyang harapan. Biglang sumabog ang ulo nito at nagkapira-piraso. Lumitaw si Charlotte sa gilid, armado ng isang shotgun. Kinuha ng mga kabataan ang gamot at tumakas sa gabi na tinatamaan ng mga kislap ng liwanag mula sa nasusunog na bahay. Nang makarinig si Joseph ng katok sa pinto, maingat niyang pinunan ng butas ng sahig ng mga kasangkapan at mga gamit sa bahay. May hawak na martilyo, pumunta siya para tingnan. Biglang bumukas ang peephole at inabot ng kamay ni Thomas ang lock sa loob. Ang binata at ang kanyang kasintahan ay umakyat sa loob ng bahay sa pamamagitan ng bintana at ipinaliwanag kung ano ang nangyari. Hindi komportable nagkasundo ang magkapatid habang nagising si Paul. Ipinalam sa kanya ni Joseph ang mga pangyayari at itinanong kung ano ang susunod nilang gagawin. Siyempre, sinabihan sila ng kanilang ama na lumaban. Sa pagsunod sa kanyang mga tagubilin, ang mga kabataan sa ilalim ng utos ni Joseph ay tumuloy sa barn. Dinala nila ang mga gasoline canister sa bahay at hinanda nila ang refrigerator. Habang si Joseph ay naglalagay ng isang bitag sa pamamagitan ng pagbuhos ng gasolina at paggawa ng isang detonator mula sa isang umuusok na sigarilyo, sina Thomas at Charlotte ay hamarang sa kusina upang tambangan ang mga halimaw na lumitaw mula sa butas sa buong bahay. Di nagtagal, inilunsad ng mga halimaw ang kanilang pag-atake na inalag ang mga durog na bato sa butas sa sahig. Si Thomas, na armado ng kutsilyo, at si Charlotte, na armado ng shotgun, ay naghihintay sa mga halimaw malapit sa pasukan ng kusina. Nang ang una ay umakyat sa boarded up na pinto, sinaksak ito ng binata habang ang babae ay pinasabog ang ulo ng pangalawa. Pagkatapos ay nagmamadali silang umakyat kung saan sinimulan ni Joseph ang kanyang huling bitag. Si Paul na gumaling na, ay lumabas mula sa kwarto at kinuha ang shotgun ng babae, bumaril upang lumikha ng isang butas na humantong pababa sa unang palapag. Tumayo ang lalaki sa pintuan at mahinang hinampas ng pamalo ang bisita. Nang makalusot ang isang halimaw, binugbog ito ng magkapatid gamit ang mga kasangkapang gawang bahay. Halos mapaiyak ang tatay. Ang mga bata ay tumuloy sa silid tulugan kung saan ang huling taguan ay gawa sa refrigerator. Upang maantala ang mga hayop. Inilock ni Paul ang pinto mula sa labas. Sinira ng mga halimaw ang pinto at pumasok sa silid, ngunit nang ang apoy ay umabot sa gasolina, sinundan ito ng isang malaking pagsabog. Naghintay ang mga bata sa loob ng freezer na sa huli ay bumagsak. Lumabas sila sa labas at hinanap ang kanilang ama sa mga guho. Biglang lumitaw ang isang nakakapasong kamay sa mga debris kaya nagmamadaling sumakay sa kotse ang takot na takot na mga bata. Mabilis nilang pinaandar ang motor at tumakbo palayo sa naglalagablab na bahay kung saan sila nanirahan sa kanilang maikling buhay. Hinabol sila ng mga nabubuhay na halimaw na bumuo ng impyernong nasusunog na gulong. Pinaputok ni Charlotte ang shotgun bago matapos ang nakakakilabot na habulan. Pagkatapos huminto upang makahinga ng maluwag, nasilayan ng mga kabataan ang nakamamanghang tanawin ng mabituing kalangitan sa unang pagkakataon sa kanilang buhay. Sa umaga, kinuha nila ang mga buto at inilibing ang kanilang magulang sa ilalim ng puno ni Charlotte. Matapos matukoy kung ano ang susunod na gagawin, sumakay ang mga kabataan sa kanilang sasakyan at umalis para maghanap ng iba pang nakaligtas na katulad nila. Sa likod ng kotse ay nakatali ang lumang lubid ni Charlotte na dinugtungan ng isang simbolikong pusod na naputol sa huli. Ngayon ay nag-iisa na sila. Ang sasakyan ay nagmaneho sa malayo, kasama ang masayang aso na tumatakbo sa likod. Dito na nagtatapos ang kwento, kung nagustuhan mo ito, huwag mahihiyang pindutin ang like button. At kung hindi mo ito nagustuhan, pindutin ang dislike button ng dalawang beses para lang makasigurado. And as always, thank you for watching.